Hindi ako kukuha picture na. Alam ko. Wala, oh. Si Ilongis. Hawakan ng screen. Hindi ko nga hawakin. Hinahawak mo. Aki yan. Tari, kukunin niyo pala eh. Alin ang kukunin? Itong cards ko. Sa mga daddy, lawa siya dito. Nakawawa Aking nga. cards yan eh. Oo nga, no. Aki yan. Tari, kukunin yung cards ko. Yan mo siya. Akong nahanap niyan, daddy. Ikaw ba, manap niya? Pero lalaruin ko to. Hindi laruin mo. Pero kailangan ko din yan. Ba, hindi mo kayang laruin lahat yan. Kaya ko, daddy. Okay, pero mo siya, kawawa naman eh. Hindi ko kailangan energy. Hmm, Kailangan ko din. Kailangan mo ba? Tsaka trainer ko. Hmm, Daddy. bakit? Paano ko lalaro pag wala yan? Alin? Yung mga cards na yan. O di, huwag ka na maglaro. Lalaro ako. Ay, hindi mo wala. Kukunin niya lahat. Itago mo, kunin mo lang yung kailangan mo, tago mo sa kwarto ng iba. No, kailangan ko to lahat. Hindi mo kayang laruin sabay-sabay, anak yan. No, kaya ko. Ibang klase. Daddy. Itinan ko. Itinan pala nakuha mo eh. Natitinan ko lang eh. Daddy? Kaya mo siya maglaro, Pauli, kawawa naman siya. Wala Sabi ko natitinan lang ako. Oh, sige, laro na kayo. Hindi ako makalaro ito kasi si Reggie. Cards ko to. Yan, sa baba. Ah! No! No! Ni bakit mo ako? Ano kayo mag-away? Sige, kalimutin ako. Tali, kukunin niya lahat. Tingnan mo lang. Kailangan ko to. Huwag kayo mag-away. Jane, huwag mag-away, ha? Hindi mag-away. Yung cards ko. Sige, iayos mo na. Maayos kasi siya. Pag naayos mo na, itago mo doon sa taas. Lakad, balik mo sa taas pag ayos na. Lalaro ako eh. Mine, that is up. Nine. Daddy. Lalaruin ko eh. Maglaro na kayo. Hindi yung makalaro sa kanya. Bakit? Bakit makalaro? Ito akin sa baba, tsaka ito. Akin yan! No, ate! Share mo! Ikaw share. Pauli, pabayaan mo muna hiramin niya yung iba. Hindi niya naman makukuha lahat yan eh. Daddy! Nangangalman! Sige na, maglaro na kayo. Hindi ako lalaroin kay kanina ko ito. Tapos sa taas ako. Tapos kukunin ko yan. Mga iba yan. No! Kaya makunin niya yung gusto niya. Hindi niya makukunin lahat. Tsaka kunin mo. Ayoko na. Kunin mo muna yung laro mo. Yung kailangan mo. Mine! Mine! Hindi to sa'yo lahat. My cards. My cards. Ito akin lahat. Huwag ka na kukuha dito. No more sa'yo. Pauli, hayaan mo muna hiramin niya yung iba. Kailangan ko itong ganito mga ganyan animals. Iayos mo muna. Iayos mo muna. Mamaya natin kukunin yan. Hindi ko tumaan. Lalagay ko na lahat sa basket ko tapos ayusin ko sa taas. Daddy. No! Make ko play. Ito ko nawawa. Alalala. Hindi ko lalo. Kaya iba lalaroin ko. May kano tayo video? Huh? Kano tayo video?